Naalala ko na ngayon si Kuya. Siya pala yung ginamot ng January 4 ng gabi. Na hindi ko na maalala, hindi ko siya magamot dahil lantang gulay siya. At ang ginamit kong medium, ang asawa mo. At pinagtabi ko nga pala kayo para maglinis. O pwede yun. Yun ang sinasabi ko, 50% para sa'yo. 20% para kay Papa Jesus. 30% para sa kanya. Kailangan magbuo ito ng 100. Lahat ng sakit mo, itatranslate sa balat ng asawa mo, pero hindi papasok sa loob ng katawan niya. Manghihingi naman siya bibigat, pero hindi ganun kalakas. Kasi may tubig siya sa katawan ng panalangin. Kaya kailangan mo rin ng tulong ng asawa mo. Kung wala kang asawa, naalala ko nga pala, kung pwedeng nanay, kung bata ka pa. Kung wala kang asawa at anak, kung pwedeng kapatid, gagamitin. Pero kung wala ka ng kapatid at nanay, at wala kang kamag-anak, nagpagamot ka rito, at ibang karamdam mo, ang gagamitin sa iyo ay kakaibang dasal. Dadaanin ka na sa tawas. Tapos, tatawasin na siya. Yun ang pinakamataas na antas na tawas ang gagamitin sa kanya. Yun, iuna lang yun sa ulo niya, sisipsipin lahat yung sa kanya rito. Magsisentro yun dito. Parang meron diyang gabi na parang may gumagapaw na bagay sa loob ng katawan mo, sinisipsip. Yung tawas yun. Tapos babalik ka para mahubos. Yun ang mga technique na sinuunang pagdarasal. Eh ngayon, buhay ka na. Naalala mo yung sinabi ko, pag nabuhay ka, nagpampasit ka nga. Tama, very good. Hindi pa niya alam. Sabi ko, magluto ka ng pansit. Pero nagbago mo nga niya, lumakas eh. Isa sa dati, para siyang gulay. Ay, para siyang isang tao na walang buto. Walang tao. Oo, yun ang hinasya. Tapos ang lamig-lamig talaga. December, January 4 ka nga palang ginamot ng Diyos. Ngayon, kung siya ay ginamit ng medium, ikaw naman rekta ko nang gagawin. Lilinisin mo yung katawan mo. Ibig sabihin nito, cleansing na to. Kung wala na akong maramdaman, katiting na lang. Kasi dati ayaw kitang gamutin, alam mo eh. Oo, kasi parang mamamatay na yata itong tao ito. Oo. Ngayon, binuhay ka ulit ng Diyos. Nakakatol ka na na maayos. Medyo nakaka-record ka na. Okay lang yan. Kasi January 4 lang naman eh. Wala pa naman isang buwan eh. Meron na ba isang buwan? Wala pa. 2 weeks pa lang Oh, po. 2 weeks pa. Eh ano lang ngayon? January 19 pa lang ngayon. Tingnan mo, malaki na yon. Ilang taon niya na sakit yan? 3 years na. O, 3 years na. O, wala pa isang buwan, pinagaling ka na ng Diyos. O, saan ka pa? Kaya nga sinabi ko sa inyo, ang pinakamagandang regalo ng Diyos at hinahanap niyong kayamanan, ang buhay natin. Yun ang pinakano. 3 years din ang sakit. Naalala ko na, naaya ko na siyang gamutin. Kasabay nito yung pulis at mga sundalo. Yung sundalong, yung pulis na nagwawala. O, yung nagwawala, naalala ko na. Taga-saan kasi yung pulis na? Bicol. Yung taga Bicol. Yung nagwawala yung pulis, naalala ko na. Nagwawala siya, kinabitan ko na ng papel. Sigaw siya ng sigaw, tapos babae siya. Yung babae. Naalala ko na, hindi ko kinuha ng video yun eh. Amin. Lasan ng tubig. Painumin na natin ng tubig. Para tumalakad lahat ng kuryente. Linisin ha. Naalala mo, linis. Kasi hindi ko na kailangan ng asawa nyo. Okay na, hindi ka na malantay. Amin. Pangalan? Jose, amin. Morales. Middle name? Morales. Apelido? Yes. Yoko. Santa Cruz. Inom. Yan mo na nilabi ng asawa mo. Hindi ka tulad dati. Ilan taon na kay Kuya? Huwag mo muna sagutin. Inuman mo na yan. Ilan taon na asawa mo kay? Iba pa. Dalawang birthday niya po yan. Hindi, ilan taon na siya? 60. 60 na. Tama, 3 years mo ng sakit. Baka maswerte na yan. Yan ang buhay na binigay na sa Diyos. Yan ang pinakamaganda regalo. Kaya kung pinanganalo sa loto. Okay lang dito. Hindi ba kasi dito gusto manalo sa loto? Tama na yung ano. Tanungin mo lang. Okay na yan ha. Yung una, hindi kita ginamit kasi lantang-lanta ka. Alam niyo naman yun eh. Kaya nga, nag-alinlangan ako na gamutin ka. Lakasan na lang ito na loob eh. Mamaya, matigo ka rin. Sige. Ito. Salamat sa Diyos. Yan ang pangalawa mong buhay. Ikaw nagagamitin ng medium, ha?
Pag ito binasbasan ng Panginoon Kristo, huwag mo itong isipin kamay mo, ha? Linisin mo na lahat ng sakit mo. Itapon mo na. Tapos noon. Pangalawang buhay mo na yan eh. Kaya pagkakataon mo na yan, hawak ka na ng Diyos, huwag ka na matakot. Magsisi ka sa lahat na nagagawa natin kasalanan. Tao lang tayo. Ha? Malakas ka na manalangin, ibig sabihin, pagkakataon mo na yan. Pag-aahin na ni Kristo yan. Walang bayad yan. Panggapin mo na lahat ng pagkakamali mo. At taong humingi ng kapatawaran at sumusuko sa Diyos, ikaw yung sundalo niya ngayon. Sundalo ka niya ngayon, ha? Ikaw yung pinakamatapang at pinakamagaling na sundalo ng Diyos. Sige, dikit. Hanggang hindi ko pa ito yung binabaliktad, huwag mo iangat yan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Yan lang, ha? Sa pamamagitan ng pagsamit ko sa inyong pangarap ka ng Jesus amang Nazareno, nasa iyong harapan ng iyong anak at muli kong katawag at mananalig at pananampalataya. Naway basbasan niyo po ng mapagpala niyong kamay si pangalan. Jose Morales de Jesus. Jesus. Naway basbasan niyo po siya ng inyong mapagpala kamay upang maging sandata niya ito. Naway lang sa inyo po ang kanyang bibig upang ito'y kagalingan niya magdamang sakit. Upang ang lahat ng mga nakitirang sakit pa rito sa kanyang physical o spiritual at ito'y mapunta sa kanyang dumihan at lumabas ito at magbalik ito sa naman ito nagmula. Maraming salamat Panginoon Kristo at binigyan mo po siya ng pangalawang buhay at sana'y bigyan mo pa siya ng pagkakataon na ito'y lumakas sa pangalan mo at kayo ang aming Diyos sa totoong buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Binabasbasan kita sa pangalan ng ating Ama na si Jesu Kristo, Jesus Nazareno. Amen. Luway ang hati sa mga Espiritu Santo. Amen. Okay, finish. Simula ulo muna. Yan. Buong katawan. Lahat. Ulo. Kinsing tayo. Lahat. Huwag muna dyan. Ulo. Tapos liig. Balita. Dibdib. Huwag muna sa ano. Yan. Yan. Linis. Tapos braso. Yan. Ulitin ko ha. Sige, pakinggan mo muna ako bago kita ulit-ulitin. Gamitin mo muna kamay ng Diyos. Huwag mong titigil. Ulo. Yan. Liig. Balikat. Itapon. Lahat ng braso hanggang siko. Tapon hanggang kamay. Di ba sabihin mo, yan. Tapos kilikili. Kabilang kilikili hanggang siko. Tapos dibdib. Dibdib. Yan. Tapon. Sikmura. Tapos tiyan. Yan. Tapon. Balakang. 2 beses. Tapon. Tapos hita hanggang tuhod. Yan. Tapon, kabila, yan, ilalim ng tuhod, ilalim lang ng tuhod, ilalim ng tuhod, yan. Tapon, okay na. Tapos balik ulit, ganun ulit, ulo. Balik-balik lang yan, umpisa na natin ha. Kasi kinilinsing ka na ng asawa mo dati, kaya tira-tira na lang to. Sarili mo na itong lakas na gagamitin ng Diyos. Bisa na tayo, binigyan na kayo ng panibagong buhay. Amen. Sa pangalan ni Kristo. Okay, lahat yan, linis. Magdasal at humingi ng kapatawaran. Bibigyan kita ng 3 minuto hanggang 5 minuto. Halasin mo yung sakit mo lahat. Gamitin mo ng kamay ng Diyos. Magsisi lahat. Gawin mo lang yung naalala mo sinabi ko sa iyo. Lahat linisin. Lahat ng karamdaman. Huwag mo na itong intindi mga paa mo. Hanggang tuhod ka na lang. Nagbabago na yung balat ng asawa mo, Teo. Natatanggal din lang ito. Opo. Para ka ng aas na nagpapalit ng katawan. Oo, nagpapalit na siya. Oh. Hindi ka tulad dati, parang lantang-lanta, no? Opo. Sabi na nga po, nagbabalik yung ano mo, yung balat mo. Katawan na kasi ito ng Diyos. Hindi ka tulad dati yung January 4 na hindi ko siya ganong ginamot. Ang pinainom ko lang siya ng tubig, tapos itong ginamit kong medium. Nagkakulay na ng asawa mo. Linisin mo kuya. Huwag mong isipin na yung ginagawa ko sa iyo ay isang laro lang yan. Naalala mo, ganyan din ang ginawa ko yung asawa mo ang naglilinis ng katawan mo. Yung may pagmamahal. Isipin mo ang iyong Panginoong Kristo na Diyos mo. Isipin mo si Kristo na siya'y liwanag. Kahit nakapikit ka, mararamdaman ng iyong mga mata kahit todo mong ipikit ang liwanag. Nagmumulat sa iyong ulo. Tapos isipin mo ang iyong asawa na pumunta ka rito, nagsasakripisyo kayo, pumunta kayo sa Panginoong Kristo, pinagbigyan ka na sa iyong kagalingan at lumaling ka na sa 3 taon sakit, isipin mo siya na ibinigay siya sa iyo ng Diyos. Hindi mo lang siya asawa, hindi mo rin siya pag-ari. Siya ay kasama mo at makasama habang buhay at magpaswalang hanggan. Isipin mo rin yung mga anak mo na anghel na binigay sa ng Diyos. Yun ang buong pagkatao niya at ang pagkatao mo. Yan, isipin mo yung mga, kung may ako ka, isipin mo nagpapaligaya ng puso mo. Huwag mong isipin ang mga sakit o kalungkutan. Iwaksin mo to sa iyong katawan.
para mabilis. O di ba nawala na yung sakit? Yung papel nawala na yung sakit, di ba? Nawala na. Tapos na agad, hindi pa kami nabot na demonyo. Wala na. Kahit katitig, nag-0-0 na. Malaya na siya, katawan na ito ng Diyos. Wala na sakit, di ba? May bumarap. Anong lumabas sa katawan mo? Malagkit, mainit? Dito po. Malagkit. Malagkit po. Tapon ng tapon. Yan, sige. Lahat ng malagkit, kung saan man lumabas, itapon. Yun yung mga natitira mong sakit. Kasi ang naglinis ang asawa mo dahil sa pagmamahal. Ngayon, linisin mo naman ang katawan mo sa pamamahal mo sa Panginoon Kristo. Pangalawang buhay mo na ito, kuya. Tanda mo, sinabi ko sa iyo, hindi na kita ginamot yun, kundi ang asawa mo nagamot sa iyo, ang pag-ibig niya. Ang Diyos na ang may karapatan sa buhay mo kasi hindi ko na kaya habulin ng isang tao pag mamamatay na. Kaya ko lang habulin ng tao kung papatay lang siya ng magkukulam o papatayin siya ng demonyo. O ginagayuma ka. Oo. Pero kung kalooban na ng Diyos, hindi ko magawa. Pero kaya ko pang habulin ng tao pag walang ulo. Pero kung may ulo siya, buto-buto naman, ay hindi ko na mahabulin. Aminado ko. Hindi sabihin, hawak ka na ng Diyos. Siya na may karapatan sa buhay mo. Hindi ko na siya pwedeng sulungatin. No. Ibig sabihin, tapos na ang iyong misyon sa lupa. Pero ito ngayon, hindi ka pa tinatapos ng Diyos. Wala na. 0-0 na. Wala na, hindi na siya nasasaktan. Sabi mo pa sa Panginoon Kristo, salamat po Panginoon Kristo. Ano po, Panginoon? Maraming salamat po sa panibagong buhay na pinaglaw niyo sa akin. Maraming salamat sa panibagong buhay na pinagdalog mo sa akin. Amen. Amen. At pag-ingatan niyo nawa ako. At pag-ingatan mo nawa. At pag-ingatan ko nawa At pag-ingatan mo nawa. ang inyong katawan. Ang iyong katawan. Habang ako'y nabubuhay sa lupa, Aking pamumuhay. mananatili ako sa iyo. Mananatili ako. At magpasawalang hanggan. Magpasawalang. At ang huling hininga at ang aking bibig na sasabihin At ang huling mga sasabihin. at lalabas dito, At lalabas. ikaw lang ang Diyos Ikaw lang ang Diyos. at makapangyarihan sa lahat At makapangyarihan at sa totoo at lahat. buhay. Buhay. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Dilat ang mata. Painumin ng tubig, te. Nawala yung sakit agad ng papel, eh. Namula na yung mukha ng asawa mo. Opo. Tama na kaya? Sige. Suotin mo na yung face mask. Maswerte ka. Maswerte ka kay pulis. Maswerte ka kay sundalo. Di ba sundalo ka rin? Retardo. Ha? Retardo. Pero sundalo ka rin, di ba? Ano ka sundalo ka rin? Hindi ka sa may kay pulis sundalo. So, yan ang ayos, ha? 3 beses lang. Sige. Kukurin ito. Suotin niyo mo ng chinelas niya. Madali lang yan mga sakit niya. Nakalakad na nga siya. Oh. Dati hindi ko naman ito napapagano. Hindi niya tumatayo yan eh. Hindi mo pa buuhatin. Kaya malaking pagano na. Hindi nila kayo tinuwanan ng video dati. Kasi baka mamaya nag-live tayo. Bigla na sila. Joke lang ito. Hindi ako matawa pa lang siya. Hindi, totoo po yan. Para lumakas. Oo, pinanalakas ko lang ang loob mo, pero totoo talaga yun. Kaya hindi ko talaga kayo kinuha ng video, kasi talagang latang muna na kayo. Baga ano, doon na kayo pupunta sa doktor para i-dectors na talaga eh. Oo, para siya nagbigay. Yan lang naman yan. Gagalawin natin ang mga hangin mo. Eh, dapat ang ilagay sa title mo, ang pagbabalik. Pero sundalo ka, yung PBB. Ang pagbabalik. Yung probensyano. Oo. Pinapanood niya po kami television. Pero magaling pa rin si FPJ gumanap eh. Lalo pag nagagalit siya, hindi ka nasisikat sa tao. Idol ko dito. Sige, todo mo kaya. Hinga lang na mayas. Sige pa. Okay, dilat ang mata. Sabi mo agad kung nahihilo ka ha. Pag hindi nagbabago, huwag ka nang sasalita, pero pag nahihilo ka sabihin mo lang. Kasi gagalawin ko na yung hangin mo, natural lang to. Matanong ka kasi kalanta. Sige pa. Konti na lang. Okay. Hinga lang na mayas. Konti pa. Okay. Sensitive yung gagawin natin kuya kasi
Matagal ba siya nakahiga dati, Tek? Oo, hindi siya lagi kumakasama. Lagi nasa kukulang. Oo. Biga. Kaya kasi, Biga. kaya yung napunta siya rito, malantang talaga. Kaya linhayag mo ang Diyos, binuhay ka ng Panginoon Kristo. Hindi ako nakagawa niya na. Nakagawa niya pero kung sino sa lahat sa mo. Kung wala siya, hindi ko magagawa ang gusto kong gawin sa'yo. Kaya malaking tulong ng Panginoon Kristo, unang Diyos. Pangalawa yung asawa. Dahil siya nagkalas ng sakit mo. Dahil sa pagmamahal niya sa'yo. Kaya maswerte ka. Yung puso mo, lalaki yan sa pagmamahal ng asawa mo. Wala. Nga, gabi na pala yun, January po, January po. Kami po nakatapos noon. Alas 9 pala ako nakatapos paggamot, alas 8 pala kayo nakasala. Opo. Tapos may sumalat tayo, hindi sundalo rito. Kaya 9:45 ako natapos paggagamot. Oo. Nalala ko na. Sinama namin sila. Ganun. Tapos pinagalitan pa nga ng kaibigan mo. Sabi niya sa akin, yun, naalala ko na, dapat tulungan mo rin ang iyong sarili. Naalala ko na. Kamusta na yung sundalong isa? Isa po. Okay na po pumunta sa mama siya. Yung nadaro niya. Mas okay ka doon sa kanya. Siya kasi natisda siya. Ingat. Straight. Nakatawan. Pagkok. Yan. Ingat 3 beses. Diba? Baba kaya kamay. Yan. Tanda lang. Yan na mayos. Yung mga katawan niya parang ahas, no? Nagtatanggalan niya yung mga balat. Sabi ko, bakit na ang kamay mo? Ganyan talaga yan. Pag nagano. Para, antay mo lang nga. Kunti pa. Sige pa. Tayo. Ito, tulungan mo na kita. Yan. Medyo... Hindi natin ito bubuhatin. Kasi 3 years kasi siyang hindi nag-ano gumalaw masyado eh. Yan. Pag hindi kaya mo, 5 minutes yung sinabi ko ha, 3 minutes lang, isa ha. Labas lang ang dibdib. Natural lang halo. Kalmado mo lang ang natural lang. Isipin mo lang sa Papa Jesus. Isipin mo lang ang iyong asawa. Relax lang. Pag sinabi ko niya, gagawin yung hangin sa bibig niya. Relax lang. Relax. Hinga. Sige. Straight ang katawan. Hinga. Sige. Sige pa. Isa pa. Isa pa. Baba kamay. So. Hinga. Konti pa. Oh, sugang hangin. Tama na. Tama na hangin. Yan. Tama na. Opo. Relax. Matagal na kayo dyan. Mga 10 days lang yan. Higa. 10 days. Higa. Upo. Katawan nyo. Tagal bumalik yung hangin. Tingnan natin pulso. Pulso. Ayan. Sakit kanina. Tapos magana. Nahilo hindi. Malakas ang pakaramdam. Ano nagbago? 19 minutes tayo. Sige. Higa ka kuya. Bilis na tumayo ng asawa niya siya, oh. Dati hindi siya tumayo. Ayan, mabilis na siya. Oo. Sige. Dati hindi siya tumatayo. Higa. Higa muna kayo ng diretso. Bago natin patibigin. Sige, diretso. Malaki ang pinagbago ng asawa niya, Tik. Relax na. Hindi na ilo. Hindi po. Hindi mo nakikita 10 na yung bubong. Pero gusto ko yan, angit agad. Ang ngiti ay nakakapagpagaling.
Opo. Dapat lagi yung ano. Smile. Ay. Tatlo lang na patulong ko, ibig sabihin yan, puro ano yan, yung patagal ka kasi nakahiga, kaya yung gusto mo magano yan. Hindi po, napaganyan yun. Pag akong nag-ano, sakit. Masakit, ba't hindi siya nasaktan? Siguro sinasadya niya, no? Galing siya sa'yo. Dati po, masabi lang po ng tumor. Masagi na ng kumot, so masakit. Wala na kasi gumagalaw na eh. Lalo ngayon gagalaw to kasi gumagalaw na lahat sa kanyang relax lang. Siyempre, ang Diyos na may gumawa ng paraan nito. Kahit ako, hindi ko na ito kaya. Umarang yung tuhod mo. Naramdaman mo. Mamaya na, relax lang. Parang tuma, tingnan mo. Naramdaman mo? Yan o. Ibig sabihin, gumagana na lahat na sili. Gumagalaw-galaw na. Nagaling na siya. Bibilis nito. Bagong grasa eh. Saka na natin palitan ng surplus Japan. Bibilis na kasi sa dati. Kaya hindi ang pinupwersa na siya sa skin. Sa skin na lang. O kita mo, nasabi ko na, hindi na siya nasaktan. Relax ka. Yan lang. Yan o. Ngayon pa lang gumagano yung mo. Yan. Baba natin yung konti. Yan tuhod yan, ha? Ngayon, patagilin naman. Straight lang ang pa sa dulong-dulo. Ako lang magliliko. Dahan-dahan lang. Hindi, straight yan na sa baba. Yan lang. Ganyan lang muna tayo. Huwag muna natin tutono. Iyan na konti. Tama na. Hindi mo rin sasabihin ko, ha? Huwag ka sobra. Kailangan may eksakto 144,000 na. Tamis yan. Tamis lang. Yan, hinga kayo. Ingat. Huwag mo naman sasalita. Relax lang. Okay, kabila, side. Kita mo, video natin 22 minutes na pero epektibo. Straight pa ulit. Kaya pag nakakita ka ng commercial dyan sa YouTube, huwag mo na skip. Sayang, pag hindi natin yung muscle. Para makapunta sa muscle pa. Pag pwede na malaya ng tao. Basta nasa patient lang, pwede na sumakay ng ano. Hinga ulit. Lihat ka ng konti. Tama na. Hinga pa. Last na lang. Okay, gumalaw. Diretso ka. Ibababa natin. Higa. Higa. Sige. Tingnan natin. Ayan. Hindi ka nahilo. Ibabang pa. Huwag ka muna tatayo. Painumin siya ng tubig. Huwag mo ibababating panalangin, te. Huwag mo ibababa sa lupa. Yan yung may panalangin, di ba? Lagi mo siyang itataas. Sisip-sipin sa tanas yung ano yan. Yung tubig na may dasal. Laksa. 3 times in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. Tapos iganon mo yung katawan niya, tilig niya. Tapos galaw-galaw yung leg niyo, left and right. Dahan-dahan lang. Tapos diretso. Sabay tingala. Tama na. Huwag mo muna bigla. Baba. Antay mo muna. Diretso. Tama na. Antay mo muna. Galaw mo yung tuhod mo. Yung kabila. Tingnan mo kung gumagalaw yung alulot mo dyan. Sa likuran mo. Hindi. Pakaramdam mo. Gagalaw yun. Kahit di ganun mo. Tingnan mo kung gumagalaw din siya. Gumagalaw. O, sige.
Suot ng tsinelas. Dati hindi ka naman tumatayo eh. Kaya malaking pag-asa yan. 3 years. In Jesus' name. Amen. Tayo ka ng dahan-dahan lang. Ng natural lang, na kaya mo lang. O. Nahilo? Kaya mo maglakad? O, sige, lakad. Yan ang gusto ko, malakas ang loob. Huwag mahil, dahan-dahan lang. Hindi ko binibigla. O. Pag nahilo, minto ka, habulin kita ng bangkuhan. O. Ano paramdam? Sige, na-balancer na siya. Sige, pwede na kayo mo po sa asawa nyo. 3 minutes muna ka maglakad, kuya. Wag mo na 5 minutes. Tatlong 3 minutes. Hanggang 2 3 minutes, sunod 5 minutes. 2 5 minutes din. Wag ka muna 5 minutes. Kasi kagagalaw lang yan. Kung gusto mo mag-stream bukas, maganda. Magpahanap ka na, maaga pa naman. Pampanga lang naman kayo, di ba? Madali lang makita yan. Bukas ko po mag-umpisa mag-isip. Bukas kung pwede na siya. Para maayos na kasi nabuksan ko na eh. Tsaka tanda mo yun, January 4 yan, hindi yan naglalakad. Para sa gulay. Pangalawa, ikaw ang naglinis niyan. Ikaw ang naggamot sa asawa mo, hindi ako. Ginamit kang medium ng Diyos, ginamit ka niya sa Kristo. Kaya malaki ang pagmamahal sa inyo asawa mo. Tumbasan mo rin habang ito ay nabubuhay. Hindi lang lahat sa kanya, ha? Siyempre, una ang Diyos. Siya ang may dahilan. Siya ang ginawa ko paglinis. Ngayon, na-balancer na natin. Isinulat ko na sa'yo kung ang dapat mo gawin. Nakita mo na kanina yun. Sinulat mo? Yun na yun. Maghanap ka niya. Kung hindi ka makahanap, bukas. Susunod na araw, maghanap. Maghanap ka. Madali lang yan. Sa Pampanga, gano'n yan dito. Marami po sa akin. 3 grating tabong tubig. 1 basong panalangin. At dadagdagan mo ng tubig nyo. At magpasalamat na kayo. Pasalamat na kayo. Patay na natin to. Mahaba to. Shoutout niyo yung pamilya nyo. Shout out sa mga... Hello po sa pamilya ko. Ano sasabihin mo sa Diyos? Maraming po salamat. Salamat po, Panginoon Kristo. Salamat po. Binigyan na kayo ng panibagong buhay, ha? Hindi na ako naggamot sa inyo yun. Dahil wala naman akong ginawa ko lang, pinainom lang siya ng tubig, ginamit ko siya ng medium, siya naglinis. Tinulungan ko lang kayo manalangin sa Diyos. Kaya malaki ang pagpapasalamat una sa Diyos, pangalawa sa iyong asawa. Ha? Pangatlo lang ako doon kasi siya naglinis sa iyo, ha? Nagbago na mukha ng asawa niyo, tayo. Salamat. Pulang-pula na yung mga kamay niyo. Kahit nga ako, no. Lalong po pula yan pag na-steam lang siya. Okay na. Wala na akong magawa. Hindi na kita pinababalik kasi nakalakad ka na eh. Sa 3 years na sakit mo, January 4, wala pa 1 buwan. Ilan days bago siya nakalakad simula sa January 4? Mga ilan days? Bago ka nagkaroon ng power na lakas. Dahil sa tubig rin yun, sa panalangin. Ilan days? Mga 3 days ka nagsimula sa January 4. Kasi alas 8 ka natapos, alam ko, naggamot eh. Yung gabi yun, yung January 4, anong naalala mo yung nakatulog ka? Nakatulog ka ng maimbing o ano? Pagdating niya, nakatulog. Kaya po, sinato ko Si Apo Sinda. po. Sabi ko, hindi pa po kami nakakain. Tumiga na po siya, nakatulog. Kasi yung tubig niya, kahit wala kang pagkain, parang, di ba sinabi ko naalala niyo sa inyo yan? Parang dextrose yan. Parang may rin yung vitamins na pagkain. Di ba sabi ko sa inyo, minsan, pag mahal na araw, 3 araw ako hindi kumakain, pero may tubig ako doon sa dasalan ko, yun lang ginagawa ko. Hindi rin ako kumakain eh. Dati nga hindi ko kaya yun eh. Naghahanap ako ng pagkain eh. Kaya nalaman ko, hindi ako nagugutom sa tubig na yan. Una nagtataka ko, baka dahil sa tindi lang ng tiwala ko sa Diyos, pero hindi talaga ako nagugutom. Kaya sa pagdarasal. Kaya huwag ka mag-alala. Ibuhay pa naman siya eh, kahit hindi nakakain eh. Pero wag naman puro tubig. Siyempre kumain muna kayo.